Napapakinggan sa DCGB, Legazpi, sa Facebook ng DCGB, sa 98.5 OKFM, Daet, Camarines Norte, 100.5 Boom Radio in Daet, Camarines Norte, 101.3 Radyo Natin in Paracali at sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. So, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po ako sa aking mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom na mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit, o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of HCI, CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. Yan po ang ating Power Trio. And good news, by the way, kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. And of course, sa mga taga Bakakay Albay, ayan, pina-announcement kasi temporarily yung iyong CMD Center ay minove muna sa residence ni Ma'am Michelle Biascas diyan sa hindi Bakakay Albay. Oo, harapan po yan ng hindi elementary school. O, lalo na yung mga gusto magpa-health analyze, yung magpa-nerve therapy, o diba, available si Ma'am Michelle Monday to Saturday, syempre. Oo. Yung mga gusto magpa-check up, umaga lang hanggang noon time, ha? Dahil maybe pagkahapon meron siyang kailangang i-reach out na mga tao sa ibang barangay, okay? So yan, at gano'n din syempre pag Sunday, hanggang noon time din po siya. Sa residence ni Ma'am Michelle Biascas, okay? So, ulitin ko sa aking mga listeners, kung may tanong, eto uli yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Happy birthday kay Joy Alegre, ang aking napakasipag na angel dito sa aking CMD Center sa Legazpi. Oo, so mga taga Masbate, bukas pala papunta na kaming Masbate to conduct health and wellness seminar sa Masbate City mismo po. November 26 po yan. Oo, pakitanong na lang doon sa mga sa center natin dyan, sa CMD Center, dyan sa Masbate, kung saan talaga yung venue. Yan, kasi kami, yun din, magtatanong din sa kanila. Saan? Tandaan na, mark your calendar. November 26, 9 o'clock po. Magkita-kits tayo. Nako, excited na mga taga Masbate at darating kami dyan kasama siyempre si Nurse Earl. Pagtutulong-tulungan natin, turuan kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Opo, ang dami na po natin natulungan. Kaya madalas sabihin ng inyong lingkod, marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save po natin sila. Hello kay Nurse Erlyn Estrada Brosas and Ma'am Grace Linsangan. And by the way pala, kasi kami po, ang aming opisina ay seryoso kami, may share sa inyo, hindi lang yung good health, kasama po yung kabuhayan. Oo, kung merong mga, kung meron tayong, may mga listener na mga BHW o mga midwife kayo sa barangay, opo, reach out for us. Hindi namin kayo kayang mapuntahan pa isa-isa.
yung mga, kung ano, malbawa kayo yung naka-assign na alam ko may mga naka-assign na BHW, ano pa, yung mga, ano yan, yung mga midwife sa barangay. Kayo yung napakaganda talaga na umawak ng negosyong ito, ng product natin. Kailangan lang aralin nyo rin. Aralin nyo po at marami kayong matutulungan. Sigurado po iyan. And also sa mga taga, ayan, hello kay Sir Gary Bulan. Bulan ba talaga? Moon. Hello, Mr. Pedro Villanueva is watching. And of course, yan na. Sa mga taga Legazpi, magkakaroon din tayo ng it's a year-end event. Pero talagang hinahaloan lag natin ng health symposium. Kasi napaka-importante yung kaalaman na dapat ninyong matutunan because the best doctor to yourself is you. Oo. LCC Event Center that will be on December 9, 9:30 a.m. 4th floor, LCC Legazpi. At diyan naman tayo sa kasiguran ng December 10. Okay. And meron pang ibang mga anyway ina-announce naman nila sa ibang radio program. Sa mga iikot din uli ang inyong lingkod. December 15 will be in Kapalonga. December 16 Paracale, Cowboys Food House. And of course, yan, mga taga-Daet, yung mga malalapit dyan. Kita-kits tayo. Opo, kailan ba yan? December 17, Yusel's Garden, dyan sa Barangay 7 Daet. And December 18, doon naman sa Labo, sa ating yan, ang mga paborito natin ng mga venue, Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. And maybe 19, baka dyan tayo sa J-Pang. Oo, intay ko lang yung schedule ng iba. Okay, so, ayan, yan, hello, Emil Abilionar. Bukas, darating kami dyan sa, sa Masbate. Kaya mga taga Masbate, nako, take advantage maka-attend kayo. This, November 26, 9 o'clock. Pakitanong yung venue dyan sa CMD Center in Masbate City, harapan ng Bangko de Oro po. May mga promo tayo. May mga promo tayong ibababa, kaya sa mga natin, sa mga nakikinig sa atin, mag-ready kayo dyan ng pambili nyo ng promo. Talagang yan ay binibigay sa atin ni Health Code, yung mababang presyo, lalo na it's Christmas season, pwede nyo talagang ipangregalo yung ating mga produkto. And also pala sa mga coffee lovers, andito na, meron na tayong alkaline mineral coffee. Yan. Sabi dito, diabetic friendly. Di ba yung mga talaga sa mga diabetiko, bawal magkape. Ito ay diabetic friendly. Available na yan ang mineral coffee sa mga CMD offices. So ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904 0717 0939 904 0717. At sa ngayon, eto, nakaredy ako ng isang magandang kwento ng kagalingan. Bakit ba sobrang loyalista siya sa ating HCI CMD? Pakinggan po muna natin. Okay, nandito ako ngayon sa Pili Camarines Sur para sa aming first event dito sa Pili Camarines Sur. At meron ditong napakaganda ng kanyang kwento. Bakit siya nandito? Nag-join po siya dito 2005 pa. Na kahit nag-expire yung kanyang ID dahil napabayaan sila ng leader siguro nila, still ang hanap niya talaga is the HCI CMD. Ma-interview nga natin kung ano nangyari sa kanya. Ma'am, pakibanggit niyo po, pangalan, edad, at taga saan kayo? Ako po si Emma Arnante, taga Zone 1 Kadlan, Pili Camarines Sur. Ako po ang edad ko po ngayon ay 61. Wow, 61, pero still alive and kicking. Oo, pero ma'am, bakit nga nag-join ka sa Health Code?
Na-join ako nito kasi inoon ho. Dati ho akong reflexology Tapos, yung nagkasakit ho ako, siguro sa pagod ho, saka yung sabi nga reflex, yung sakit ng nire-reflex ko, lumilipat sa akin. Yun po, nanghina ho ako. Tapos ho, lagi akong napapagod. Yun nga ho, nagpa-check up daw ako sa doktor. Sabi ho, may sakit daw ako sa thyroid goiter. Rinisitahan ako ng gamot. Hindi naman ho naalis yung pagod ko. Tapos yung nanghihina ako, lagi pa rin ho nandoon. Mayroon ho akong pinsan na nag-ano siya ng CMD. Sabi sa akin, pumunta ka dito sa bahay at anuhan kita, mag-registered ka nga dito sa CMD kasi maganda ito. Pumunta ho kami ng asawa ko. Yung una ho, pinatakan lang ho ako sa baso. Yung 10 patak lang ho, sabi sa akin, titingnan mo at ano yan sa katawan mo kung ano mangyayari sa'yo. Yun ho, pinatakan ho yung baso ininom ko. Yun ang katawan ko parang umiinit. Sabi ko, totoo ba to? Sabi ko, sige anya, mag-registered ka. Yung registration na niya, may libre na niya ng isang bote ng CMD. Yun nga ho, nag-registered ako. Yun, pagdating ko sa bahay, nagpatak na ho ako sa baso kasi yung ginagamit kong tubig noon, yung yung mineral water, yung dapat daw patakan. Ayun ho ang ginamit ko. Ay, himala ho 1 linggo pa lang ho akong nag-iinom, bigla akong lumakas. Lumakas ho ang katawan ko. Tapos ho, parang lang, yung hininga ko ho, parang pinipigil. Naalis po yun. Talagang probado ko, hindi pa nga ako naniwala. Nagbitbit ako ng 15 kilos na bigas. Aba, himala talaga. Oo, yung ko, lumakaso ako. Kaya sabi ko sa asawa ko, ito ang probado ko talaga kung supplement sa aking katawan. Kaya pag nagsiseminar ho noon, tinatawag kami, pumupunta ho talaga ako. Kaya talaga ito, hindi ko ito ipagpapatalo. Lagi ito maganda sa katawan. Tapos ho, sa pamilya namin, gayon din, may sakit sa tainga, pinapatuluan ko lang ho, mas magaling ho, laging handa ang CMD para sa mga bata, sa may sugat, ay ang daliho nito. Kaya hindi ko ito ipagpapatalo. Ang CMD talaga ang hinahanap ko palagi. Oh, yan. Napakagandang kwento ng kagalingan. Bakit talagang sobrang loyalista si Madam sa HCI CMD. Pero sabi mo, noon ay may mga NAPA-member ka. May NAPA-member. Anong mga health problems na natulungan? Kasi lalo no yung biyanan ko ho, may siya, diabetes ko na nga siya, ini-inject ko na siya ng insulin. Tapos sabi ko, marami siyang makati sa katawan. Sabi ko, nag-try na ho na siya ng ibang mga gamot para maalis yung kati niya. Sabi ko, sa biyanan ko nga ko, kasi ang tawag namin, amay. Nga ko, amay, itry mo ka ako tong CMD, magaling ho ito. Sabi, ay kung magaling yan, sige nga, kunan mo ako. Yung pinag-spray sa katawan niya, pinatakan lang yung mineral water, tapos ini-spray. Nagulat din siya. Sabi, wala na yung makati sa katawan ko. Tapos yung diabetes niya, kasi lagi siyang inuunsilin, pinatigil ho yun ng doktor kasi nagnormal na daw yung blood sugar niya. Nang dahil ho yan sa CMD, re-replace ko ho siya, tapos pinapainom ko siya ng CMD. Yun ho, probado talaga ang CMD. Oo. Akalain mo yan, CMD pa lang yung ginagamit mo. Sobrang believe ka na. How much more kung ang iniinom mo, mami, is Power Trio. Power Trio, yun ang dapat malaman mo. Ano talaga itong Power Trio na to. So, sa family nyo, may iba pang health problems na natulungan? Yung mga anak ko ho, kasi may apo na din ho ako. Buntis pa lang ho yung anak ko, pinapainom ko na ng CMD. Yung pag nanganak siya, yung mga bata, hindi ho sakitin ang mga bata. Tapos ho, yung anak ko naman, hating gabi, ginising ako, laging umiiyak. Sabi ko, ba't ka umiiyak? Mama, ang sakit niya ng tainga ko. Yun nga ho, sabi ko, wala ko ibang maisip na gamot. CMD, pinatakan ko yung tainga niya. Pagkapataki ko, sabi ng anak ko, Mama, parang may gumagalaw sa tainga ko. Sabi ko, hayaan mo na yan, lalabas na yan. Ay, pag umaga lumabas, ang laki hong dumi sa tainga niya, na talagang naalis. Nang dahil yun sa CMD. Yung ko naman sa mata, yung mata na niya daw, laging kumakati. Sabi ko, patuan kaya nga natin, pero hindi yung pure, kasi hindi mo yung kaya. Mukha ko, mayroon akong ginawa dyan, na mineral water, linagyan ko, pinatakan ko ng CMD. Ilagay mo sa, mo sa mata mo, kasi spray pa. Ang nilalagyan, i-spray mo sa mata. Yun ho, sabi, magaling to talaga ang CMD. Magaling sa mata. Pag Makati, ay probado yan kahit yung manugang ko, ang pula-pula ng mata.
Pinatuloan niya ng ibang gamot. Sabi ko, hindi nga mamamalis yung kate. Sabi ko, try mo tong CMD, mayroon ako dito. Matagal na kako to. I-expire na yun. Sabi ko, hindi nag-expire. Pag tumatagal, lalo yun epekto. Yun ho, binagpatak niya lang sa mata. Naalis yung pula, naalis yung kate. CMD lang ho yan. Ay, grabe talaga. Oo. Ano, meron pa po? Meron pa po? Yung asawa ko, kasi nagmumotor ho siya, nalasing. Nag-slide ang motor. Napaso yung kanyang, binti. Pag uwi, sabi, ang sakitan niya ng paa ko. Bakit ako? Napasa niyang tambutso. Ang ginawa ko, pinatuluan ko ng CMD. Sabi ko, masakit lang yan. Pero pribado talaga, kahit sa may sugat, madaling matuyo ang sugat. Sa CMD lang yan. Ayan, Mami. Anong mapapakinggan to sa radio program? Anong ma-advise mo sa mga makakapakinig? Ay, dito ho sa mga pakinig, ako yan ako, testigong buhay. Kasi noon, kung hindi ako gumamit ng CMD, talaga wala akong, siguro ngayon, talagang mahina pa, payat na payat ako. Ngayon, bumalik yung katawan ko, tumabaho ako. Kaya maniwala kayo, ang CMD probado, kahit ano pong food supplement, CMD po ang maganda. Ma'am, anong pangalan uli? Ako po si Mrs. Emma Arnante ng Son Juan Cadlan Pili Camarinesor. Matagal na ho ako dito sa CMD. Ito ho ang hinahanap ko. Yan, maraming salamat po, ma'am. Ayan, grabe. Hello kay Ma'am Yols May and Ma'am Floriden Kalimlim. Of course, si Jennifer na nandyan saan ka ba? Mimaro pa? Oo. So yan, grabe talaga. Hindi niya ipapatalo yung ating produkto. Ganun ka, talaga si Ma'am Emma Arnante. Actually, ako when I joined the company, kasi para sa information ng mga nakikinig, makakapakinig nito, yung mga nasa Facebook, bago dumating yung CMD sa buhay ko, anim mo ng food supplement ang sinubukan ko, pero hindi ako naging masaya. Hindi naman ako na-restore. But with HCI CMD, talagang totally restored na nung balik yung aking kalusugan, lalo na ngayon na power trio na po tayo, ha? Bali ako 19 years ng user ng ating product. Oo, marami din nag-aalok-alok before. Lalo alam ng mga na ang laki ng grupo namin, ang dami nag-aalok na siyempre usually pinupunteriya nila yung mga yung mga leaders talaga. Sabi ko, alam niyo po, minsan may tinanong ako noon, ano ba yung bago pa lang daw yung kanyang produkto? Sabi ko, ano ba yung nagawa? Ano ba yung nagawa ng iyong product? Hello kay Sir Rodel Leovit. Okay. Ano ba sabi ko ang nagawa ng iyong product? Anya para sa immune system. Di ba? Sabi ko nako, sa akin, kung magtatanong ka, ano-anong mga health problems ang kaya ng ating product from A to Z. Mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating product. Kaya naman madalas sabihin ko, with our products, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save po natin sila. Opo. Kaya yan, kahit minsan yung aking boses, gas-gas na. Ka-explain sa mga tao, kailangan talagang magturo tayo. Ituro natin yung mga importanteng kaalaman. Hello kay More Bantog. Sino kang More ba? Si Maureen siguro ito. Musta ka na, Maureen? Oo, and Ma'am Nelly Sanki. So, iyan ang madalas sabihin ko. Ako, ulit-ulit tayo nananawagan sa lahat ng may mga problema sa kalusugan. Oo, umiinom ka ng gamot. Sabihin mo, ilang taon ka nang umiinom ng gamot, pero tanungin mong sarili mo, na-restore ka ba? Healthy ka ba? Dahil kung ikaw umiinom ng mga gamot, pero andyan pa rin ang iyong mga sakit, hindi ka naman nare-restore. Kung sa nakokontrol lang. Pero ang gagawin ng ating power trio, i-restore kayo the natural way. Kaya wag magtaka doon sa yung ibang mga senior citizen na katulad ko. Oo, nagtataka sila. Ayaw nilang maniwala na senior citizen ako. Senior citizen na po ako. Alagang power trio. Alagang power trio. So, ulitin ko sa mga taga Masbate, andyan kami sa inyo para sa gagawin natin na
health symposium that will be on November 26. Ngayong Saturday na po yan. Magkita-kits tayo mga taga Masbate. Tatawid kami ng dagat ni Nurse Earl para suportahan ang ating CMD Center na nandyan sa area ng Masbate City in front ng ng Banco de Oro sa Masbate. Okay? So, dito na muna tayo sa mga center natin muna ha. Kasi ang bilis ng oras. Hello kay Ma'am Nelly Sangke. Pakinggan po muna natin. Sa Camarines Norte, hanapin lang ang CMD Center at Purok 1, Barangay Tugos, Paracale in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban near Casorog Checkpoint. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lesaso Hospital. CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Giselle's Garden. Sa corner, Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Capalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Ma'am Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Camarines Sur, Ma'am Cathy Cecil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. Ma'am Cecil Diezmo at Del Rosario Apartment 1, Guevara Street, Barangay San Vicente, Pili, Camarines Sur. CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo, Libanan, Camarines Sur. Sa Dortree, Asplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at 2nd floor. JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur at top JC Marketing. Sa LNL Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, in front, Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, andyan po si Ma'am Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, CMD Staki Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Ma'am Julie Daluna, Barangay Maysuran, Karamoran, Catanduanes. At sa area ng Masbate, Ma'am Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. CMD Center at 2nd floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang, Pilar, Sorsogon. CMD Center at 2nd floor, room 204. ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, care of Ma'am Nelita Abion, Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Miliabas, Pilar, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Conrado Llarena, Barangay Central, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana, Danny Bell, General Merchandise and Construction Supply, Centro, Pilar, Sorsogon. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Now sa 1st District of Albay, Mr. Raymond Des, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbitiwi, Albay. Cathy Credo, CNL Passes Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Sa 2nd floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Myrtle Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Michelle Biascas, Hindi, Bakakay, Albay. Harapan po ng Hindi Elementary School. Sa CMD Unit
CMD Office at Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay, taas lang ng DM Mixers Paint Center. Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. At sa 2nd District of Albay, Ma'am Nilda Berdin, Purok 1A, Galicia, Raporapo, Albay. Errol Asuncion, Arson Store, Centro, Raporapo, Albay. Rafael Esquilador, Murok-Burukan, Raporapo, Albay. Mr. Toy Dahak, Toy General Merchandise, Purok 38, Manito, Albay. CMD Stockist Center, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at top Danvers Computer Shop. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Albay. Josephine Bracho, Balinad, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lobianos Residence, number 14P Bargo Street, Ilaw 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377 Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi City. Sarti Commercial, Market Site, Daraga, Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, beside Palamigan. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. Saval Store, Purok 3, Baligang, Kamalig, Albay. Ma'am Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay. In front, Common Elementary School. Marilu Ariola, Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi City. Sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaulibon, Albay. Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardeñas Store beside LBC Office. Sentro ng Ginobatan, Ami Canseco, Kaya Boardwalk Service Center, Market Site, UAS. Susidison, Uchapay, Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. CMD Office at 2nd floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi. At CMD Office sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Tunao, Ligao City, beside PNB, Ligao. Naya Pasinos, San Francisco, Ginobatan, Albay. Infanteria, Cable TV. Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, UAS, Albay. And good news sa mga taga Kamalig, Albay. Meron na po kayo dyan na CMD Center, 2nd floor ng Kamalig Market. So yan po ang ating mga area centers, mga distributors na pwede niyong puntahan sa pangangailangan nyo ng ating mga produkto. Ayan, hello kay Sir John Arnie Ramirez and Ma'am Vilma Peña Verde Aviles dyan sa San Rafael, Bulacan, ang ating mga masipag na mga distributor, mga leaders ni Health Code International. So ulitin ko lang para sa mga taga Masbate, kita-kits tayo mga taga Masbate ngayong Saturday. Opo, Saturday dyan sa Masbate mismo, November 26. Pakitanong na lang po agad saan yung magiging venue natin sa area ng Masbate City. And also, ulitin ko lang yung pa-announce ni Ma'am Michelle Biascas. Mga taga Bakakay, doon muna kayo temporarily. Ang kanyang center ay nandun muna sa kanyang residence sa Hindi Bakakay, Albay. Opo, in front Hindi Elementary School. Pero may product daw siya dyan. Kung mga nahirapan kayong pumunta doon at bibili lang ng product, available po ang produkto sa Lawenco GCash Center, Magsaysay Avenue, Barangay 12, Bakakay, Albay. So ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa lahat ng mga nakinig, saan mang radyo kayo nakikinig, at sa lahat ng mga nakamonitor sa Facebook. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon uli ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.